what's up again mga yots? Welcome back again sa tuang vlog. So mga yots, nagdidididid ka nga wala ka vlog yots no katungod sa lisod ka ay maka-access diri ang dapita yots kay wala internet yots. Karon yots na video, kung ano ito nakahigayon og video yots kay napansin ako dugay-dugay na pita wala ka upload og vlog yots. Naka-upload ka ng bago nga video. Last atong upload is katong imong silingan so dili to siya vlog yots. Wala to siya kwenta diri yots. So karon nga video yots is ato ang i-challenge ato ang pagka-singer yots na ato ang masakiron ang kanta yots. Gamit ang mga words yots. Karon di nga video yots, natay makauban nga pinaka-special nga bisita, pinakahamis sa tanang hamis yots, pinakalabas pa sa tanang labas yots, labas pa sa kanang barilison yots. Before ta mag-start ang yots, don't forget to like, share, subscribe, and hit the notification bell para ma-update mo sa mga latest content nga akong i-upload diri sa akong channel. So sama sa itong gingog ganyan is natin makauban nga pinaka-fresh, pinaka-gwapa, pinaka-hamis din dapita no. So nagpaglangi ato siya pagatawagon sa pangalang Bim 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 sulod na Bim. So karon Bim is natay dula karon yan sa ato makita is nata diri ay gamay nga sudlanan din sa sulod ani is naay mga papel-papel. So kanang mga papila na is nanay mga word na kundiin ato ana siyang basahon og dapat ato pa siyang kantahon dapat kana siya nga word is ma-fit dito sa imong kantahon o naa siya dito kay kini ato ang game karon is the song association game. Kung ay mamali ay punishment yun sing hitabo. So nata diri ay uling nga ibagi sa naong kung magkamali tayo. So ato siyang pagasugdan nyo sa bato-bato pick kung kisa dyan mauna sa mga duha diri Talinis kayo, nagbagis kayo mga sam. Sige, bato-bato pick. 1, bato-bato pick. Ikaw una. So yung nabutan is afraid. Afraid yung nabutan. Sige, kantahan na. Mo ti magsigog ay I was afraid. Mata. Saan mata? 1, 2, 3, go. 10 mga daliri. Daliri. Sige pala yun. Sa iyong mata. Sigawa lagi. Okay, wala na. Wala akong points. Nanta ka. Ay, wala pa na drawing man. Diba kayo sa nagbagis? Ay, kayo sa pagkagagis. Ikaw na. So, So yung nabulutan is savage mga yun. Savage. Savage love. Kumana. So aqua is never. So never enough, never enough for me. Dapat mga ano yung Shine. So yung nabutan is shine. shine. 1, 2, 3, Magkwanta ta. 4, 5. Shine, shine. Metro. Wala. So nasa diri ay halik. Sa iyong halik, ako'y nahuhumalik. Huwag mo ni challenge ay Sige, uto. Wala mo kabaluan ni. Nabalikan ko. Wala, boy. Wala. Kaisara. Okay, Sarah. Ang aqua is bola. Bato ka baluan na. Sige. Dapat kailangan ko an option. I-shoot mo na ang bulbul. Nakalimutan. Ang sama. Ayaw.
pa. Fuck. Sige, go. Ikaw na. Die. Day. Die. Dayang ah. Di mo kamuhanin. Kasama na to. Dayang. Basig dayang-dayang. Pwede. 6 seconds. Wala na. Kargador. Gusto mo nga kanta eh. Di mo kamuhanin. Pasko. Malaya. Baka sakal. Ano malaya ito ah? Malaya. Oo. Sige. Ngipon. Nipon. Ngipon. Wala. Nagkaan. Gikan na. So basketball. Hindi na ganina. Psycho. Psycho. Hindi ako. Wala sa kay Psycho. Down. Psycho. Walang Gusto tanong. na kandana. Gusto na kandana. Ay, nakakiting ko na no? Padung alay po nito. Psycho. Malamay ko. Kato. Kay Koan. Pinta. Budlat. Budlat akong mata. Budlat. Wala kanta nga budlat eh. Budlat akong mata. Sa diyang nakita ko. Sa dulo ng ating walang hanggan. Life. Nasa ko na. 6 5 Flowers are goes to 4 3 2 1 Tako na. Nagulang ang pagod. Ikaw na. So Natin last two. Hindi. Pila na Hindi ka-points? na nga. Pila ka points? Alam kong huli na. Wala to. Yap naman ka, Dain. 8, 9 ako Yung mga. Ang sama na. Mag-feel ako na ako sa 3 points. Ang sama na yung mga. Heart. Heart. Oh, savage heart na. Some hearts are diamond, some hearts are stone. Some ihap sa mi ha, sa among mga points. So ako ang points is 1, 2, 3, 4, 5. Sige, ako. Ano ha? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Mo ba tama ba tong dayang? Ha? Dayang. Basta ang importante na sumpayan mo siya nga word. O kuha na ko 7. So klaro kaayo nga ang nakadaog jud is si Binom ato siya palakpaka. So ato ang nga dito isa din singer sa mong duha no. Isa'y bulawanon og tingog. Sa hindot siya kay siya tingog dan. Kapag pasawas mo ganyan mo pakos ganyan magubad yung amplifier. So isa man atong final nga consequence. Hulingan na lang taka eh. Sige, go. Gusto mo na akong nakulihan. Ulit mo ulit. So, dara nag-in natong video na unta. Nagustuhan niyo itong video karon nga pa-challenge mo rabig mga nindat og tingog. Unta, dili po niyo makalimutan nga mag-like, share, subscribe ug i-hit yung notification bell para ma-update mo sa akong mga latest content nga akong upload dili sa akong YouTube channel. So, before ta mag-end ani gusto lang ako pasalamatan ako ang kauban diri karon nga nahimong kabahin ini ato ang video karon. So, atong palakpakan si Bimbi. So, dara nag-end yot. Bye-bye. Mwah.